Yung focus niya, bes, ah. Mag-kiss mo ng card ako kasi pumunta ako. Madam Tonyang. Hi Box, magandang Tonyang, it's me Madam Tonyang and welcome back to my channel. For another day, another vlog, and for today's vlog, nandito po tayo ngayon sa Kuya Ian's Place, which is pagmamay-ari ng kaibigan ko nung high school. Hindi natin alam kung anong magaganap mamaya. Ngayong gabi kasama natin yung mga Tukmem vloggers. Nandito sila Sir Jaem, hi! Charity, Gail, tapos si Jigson nandun. Wala pa si Christine, hinihintay pa namin. So i-update namin kayo mamaya kung anong ganap mamaya. Nandito ako. Ito si Jigson, oh, pataasin natin siya, i-1K natin silang lahat. Mga Box. So i-update namin kayo mamaya kung anong ganap sa loob. Bye muna. Ayan, meron na si Catherine. Si Christine. Hey. Sorry na tayo ngayon. Kaya nga, nakakaiyak talaga. Parang first time in forever. Yan, si Charity, si Christine Crisologo. Meron kaming group chat pero never kami na kompleto. Ngayon lang talaga. Uy, dapat save the date. Anong date ngayon? 24. Ah, 24. Oh, dapat yung mansari natin 24. Oh! Ano yung mansa-mansari tayo para ma-forming na? Oh, di ba? Oo, mansa-mansarihan. Mansari daw natin 24. Oo. 24? Ano ba? Yeah, 24. Oo, so November 24, our first mansari. Oh! Ay, pala ko. October pala ngayon, sir. Hindi sa first mansari natin sa November. But sa October, yan ang magiging ko natin anniversary. Ah! Ay, payutan si, pangutan si. Meron ka ng sasakyan. Hi! Nagpre-prepare na si Jiggy V. Hey. Hi everything! Mas maka-fresh. Kaya tayo. The universe was created in 6 days. Kaya yan. Preparation. Sexy naman yung sexy. Ay! Kasha? Kasha yan. Ay, anak. Or yung ano na lang. Ayaw, kasha. Kasha. Di ba nung tayo nga? Oo. Hindi ka kayo vlog. Kumain na kayo? Panyang? Hindi, Biglaan lang din yun. hindi po. Ni-reserve na. Pinagandaan ko pa. True. Excited, sir? Naman! Good evening, living things and non-living things. Ano yan? Mga questions daw? Oo, na pinadala ng mga kaibigan natin. Hindi ko lang laman nito. True. Oo. Paano pag ayaw sagutin yung tanong? May punishment. Punishment. ganon! May punishment, oo. Ano pa ang pag-isibo talaga alam sa sagutin? Truth or dare, oo. Ano na lang? Alam mo ba yung mga bata mo oo nga. Eh karamihan ng mga parents, sinunood ko sa akin na. Oo, kaya. Sabi na manood ka na nakakaya. Ano ba sinasabi nila sa akin ano? My goodness. Ito ba totoo yung bakit ka naging teacher, bakit ka naging vlogger, bakit ka yung gano'n na yung para natin, bakit ka naging businessman, gano'n na yung bakit ka naging engineer. Alam ka na doon. And ballpen. Powerful. Sound effects, sir. Bakit ka naging ikaw, yung profession mo gano'n? Anak, bakit ka naging ikaw tapos profession? Ala, first pala na kwan natin to. Lahat tayo sa isang video. Josh, okay, insert Joshua Gonzaga. Editin mo pa ako. Oo, lagay mo. Okay, edit pa ako. Sa may ano. So magkakaroon po tayo ngayon ng food review ba? Food review tawag doon. mukbang. Mukbang, parang ganun po. Ipapublish yung official video, official vlog sa channel ni Jigson Ventura. I-visit nyo po yung channel niya. Then, i-subscribe nyo na din siya. Subscribe nyo lang, wag nyo i-hit yung notif bell. Yan, i-subscribe natin sila lahat. Si Charity, ay, Hi! Charity's Diary. Charity's Diary, Jaem Paanyo, Christine Crisologo, Gail Domingo, tapos Jiggy V. Ayan. Sa kanya po i-upload yung official na vlog. Dito sa Ian's Place. Kuya Ian's Place.
Question from Eva Ramos. If you were a queen, who would be your king? So mga lalaki lang sasagot ito or pwede din yung babae? Both. Yung gusto lang. Pwede rin. Yung gusto lang. Yung mga di sumagot talaga. Ako nabuto ko kanina. Ang live story ko. Muna. Wala. Bakit may dropping kwan ba to? Ako, pag hindi sumagot, may challenge. Truth or Anong dare? challenge? Truth or dare? Go. I repeat. Vocalist Yung tanong ko, galing kay Emma Ramos, okay, Winston, Madam Tonyang. If I were a queen, Iyan mo na rin ako. Okay, tapang. Lambot. Ang lambot na tapos. Oo. Mas ganun. Ay, oo, ang lambot. Wait, pala kaalat niya. Oo, sakto-sakto lang. Sarap ng rice din. Delicioso. Yung rice. Ayan, sa sobrang dami ng pagkain, yung memory card na sumuko. Ang dami, hindi namin expect. Food coma na. When si Joshua nag-chat, kamusta raw tayong lahat? Picturean natin itong mga keme. Hindi nakuha yung question na. Hindi ka na makahinga, sis. Yung memory card ang mismong nagsumuko. Akala ko kami susuko, yung memory ko pala. Okay, so let's give it up for Kuya Ian! Napakasarap naman ng mga Sarap ng pagkain. Ayan si Kuya Ian. Sabi nila kung masarap yung pagkain, Masarap yung nagluto. So ayan, Kuya Ian. Kuya Ian. Kaya pag ano. kasi abangan ko Ayan, tapos na. Ako rin. Tapos na yung mukbang natin, yung masasabi mo. Ang sarap na food coma ako, bakla. Ah, Uy, ang sarap talaga yan. super manam yun. Food coma, like... Spell. Ikaw, Parang 1 month na hindi mo nakakain ulit. ang dami yan, Sting. Ikaw, sir, ano masasabi mo? Ay, wala. Hindi kasi walang complain. Lahat puro positive comment. Ganyan, Walang lahat masarap. Walang patabon. Kung may patabon man, yung mga buto lang na kinain namin. Ikaw, Guys, super sarap ng mga pagkain nga dito, must try talaga. syempre kay GDB. May aspirin ba kayo? Joke lang, joke. Hindi, sobrang sarap ng food. I like food. So, we enjoyed it. Yan, so tapos na. Ikaw! Ikaw! Ikaw, Madam Tonyang. Ano namang masasabi mo, Madam Tonyang? Masarap ako. Wala, masarap, sobrang sarap talaga lahat. So tapos na nga po ang aming food review at i-upload yan ni Jigson sa kanyang channel. Abangan nyo yan. Yes. I-share natin yan, syempre. Bisitahin nyo na din po itong Kuya Ian's Place dito sa Del Pilar. Yan. So dito na nga po nagtatapos ang ating vlog for tonight. Once again, this is Madam Tonyang na nag-iwan ng isang katagamula kay Zenaida Seba na hindi hawak ng mga bituin ng ating kapalaran. Gabay lamang sila. Meron tayong free will, gamitin natin ito. Bye!